Hayaan mo sana daw mo pinag-umasaan. Sige muli ka nang naglag apak, hayaan mo lang. Hindi po ako talagang kausap. Interstudio mo lang. Ngayon ako karara o kainin. Ngayon na, magpapakita mo to. Nahiro sa langan eh. Tama. Ay, kita ko lang ako. Pero baga mayong ko yan. Dae. May ano? May ads. Siguro baga mayo. Ads ba? Ads. Ano sa mayo? Dahil mo na i-open? Walos i-open. Dahil mo na naman in-open. Ano, okay lang di useless? Useless an? Tadai mo maaako ko yan. Dahil mo ma-open ligde? Ate, na ang oras ka yan. Taang pag ang malaog. Yes, Lilo. Sumara laog. Sis Lilo, may love shout out. Thanks for coming. Sis Lilo, paano maglagay nito ng ads? Walang ads. Sis Lilo, akyat ka. Paano ba to? Narinig ba ako? Ito ba ito nag-ano? Ito ba ito nag-ads sa StreamYard? Oo nga, yun. Ito naglalaan. Hindi, naglalag na. Direct, iya sa Di ka malagyan ko magang kuya. Kami kang dito. Ate, dahil nga. Ano to? Dito pa ako sa taas. Di ko lang official vlog. Saan taas? Hindi na po na siya sa itaas. Yung pagkano na ni Jennifer kaya. Ang kulit mo daw.
Ang kulit mo dyan ni ate, na si kuya ang naglalag sa kuyang harang, bakuman ko. Sis Lilo, paano paglagay ng harang? Di lagay lang ng KLS, kaya dahil ng mga ano. Si Jennifer, sigis naman banat. Nagpapatok-lukit, lalo man lugod ng ano. Kasi nga, may puta sa Ano rin? Ay, kuya. Ay, di. Tama sa naglalang shout out. Sir, Manoy. Manoy, talungan ng tablan ka rin mga riling ko yan. Yung harang. Ring harang, taday nila ang kantugang to, taday nila reksa. Direksyon shot. Paano pag nagta ni Manoy? Kaya mo na ang cam para maka Ano? Kaya mo na cam para makapokus ka. Anong kam? Dahil manahil yung lawag ko. Buwan na siya. Oh, binasa. Sayang kas stream niya. Tapos nalagyan nyo yung time value ng video nyo. Dikit na ba ang ad? Ako din yung kaya minsan yung ad, minsan ka ano. Minsan mo na may ad. Pumundo ka Kaya malagyan. kaya ako din yung ad, alam mo? Tapos na. Pumundo ka. Ay, ang pulis, kapit na pulis, hindi ko na ads. Pumundo ka. Si Kuya naglalapag. Ang naglalapag ads, makatapos na siya. Ako dito, kung sabi mo, Bogs, maglaog ka na, Bogs, na nag-iiwan lak ng donig diyo sa... Kaya hindi nilitang kaan. Kaya nga yung ako buwan. Kaya nga yung ako sa wala ni Kuya Bugsto, yung gawin. Tingnan mo ako naririnig ang boses ko. Malakas boses ko, Sis Lilo. Kaya nga yung ako sa wala ni Kuya yung gawin. Sakit ng bato ko. Mayo man magayon na nahihiling sa camera. Ilang ko doon inihutang. Tang sa na daw ilag ko, tangarig magayong dayon. Mag-make up ka para magayon gayon. O yung magagawa na ito, nag-aalam sa Kuya nito. Kaya mo, Dapat nilag mag-silent class na. Palay man ko yan.
Ha? Silent. Sis Lilo, naririnig mo ba ako? At alam nga. Pero makagdaman. Lay, nagsisimba. Gusto mo kayo? Bulog na. Sulit na tayo ganyan. Ano? Sino? Nakalit pa lang niya ako, ikaw. Oh. Sabi ko, mag-aambal-bal. Sa bagay pa naman din ko. Yung mga si Ans. Anski. Thanks for coming with a love shout out. Pagpatok naman si Ann. An. Ako tayo daw si An. Mr. Nature, akyat ka nga. Kasi wala, hindi ko pa maintindihan na nila kasi kung marunong mag-live. Hindi ah. Paano na ito paglagay dito ka ng hagdan? Ben, masakit na si Mr. Nature. Bilisan mo, ang sakit ng bato ko ba? Hindi ko na alam to. Pumunta ka dito. Ano, kaya magpilting ako? Akit ka muna, oy. Paano na ito pag ano? Hindi na lang ang internet. Jennifer daw. Kung kauyit daw ni Jennifer,
Pindutan mo. Pumunta ka nga dito. Pindutan mo. Edit mo. Tamang kayo. Dali at akit daw si Mr. Licker eh. Pindutin ko dito. Alin ba dito? Oo, agman ko si Jennifer ta. Tawa ka lang yung... Ito bang ano, guys? Huy, Jennifer. Guys. Tapos invite. Oy, tapos Jennifer, ano dito? Kape? Tingnan mo to, kape ba? Halika kasi muna. Invite, tapos kape. Alin ko daw? Ang biputang kape. Oh. Oh, nagkape na. Oh, ayan na. O, inikis mo. Ayan baga. O, tapos. O, di i-invite mo ang buray na hila niya. O, di i-copy mo ang bayan. O, tapos, magdigdig ka sa message. I-copy mo ngayon ang message mo. Ay, ang message mo, ate. Paano ka di maka-message? Mali ka. Ay, nalagod ito. Halakali, ada mo na nga ang camera ta. Maan kita. Ano makahirap kitang tultol. Mayo din ang beauty pageant ha. Oh, mayo adaw. Mayo kang ano, comments. Diyan mo siya ikakapi i-press mo. Ganito. Halap daw nga niya. Wait, ito, guys. Wait lang po. Invite guest. Tapos. Digdi. Udon. Hindi ate. Ang buray ni ina niya. Ano Tapos ginipo mo? kape. Tapos. Oh, isend mo. Sisend ko. Salak ka. Saan ko na yung i-send? Kulit mo. Buray ni ina niya. Yan o, i-copy mo. Yan. Oh, o di i-copy mo nga siya. Ayan na, o di i-kiss mo na siya. Bakit iikis? O sige, sa ka. Oh, Huduyo. hindi po. Boba! Ayun. Nagkariniwin ako niya. Anong dibuhon? Nagdawa ni kaya. Ay di, guess. Sabi sa Tapos copy, link. Oh, ano ka tayo ka message? Anong klase niya yung cellphone? di ba natin gamit dati yan? Hindi ko alam. Kasi dapat baga halimbawa ha, saan ka dyan ma-message? Ma-reply. Hindi ko nagre-reply dyan sa ano. Ano lang pa ang cellphone mo? Irabag mo nga ang. Kasi dapat Ano tong this? stream their own listing. Approve. Di dapat may nakalive dyan yung may makaka-message ka. Mayo nga, sige daw. Sige. Di ba? Check ko manay. Check niya ang bayag niya, sabi ni Bogs. Nagtatagulo na kami ni Bogs. I-check niya sa kuya. May siya sa live. Kuya Bogs. Ang cellphone kaya ni Ate Lapa. Dahil niya aram-aram mo. I guess. Ito bang ano ba to? Ito. Ay, ito. Puta. Sabi ko sa imo kaya. Ayan. Comment. Ibak tama.
Tapos, guess. Wala. O, guess. Right. Tapos, i-copy mo. O, di, i-kiss mo naman. Tapos, ibig ka sa more. So, ibig ka sa post comment. Ayan. O, di, i-press mo na ang buray ni ina niya. Nakapes na. Nakapes na. Tapos, ayan sa chat. O, di ba? Ayun na! Ayun na, okay na. Mr. Nature, akit ka na po, patulong. Yes, ang ganda mo naman talaga. Ano daw yung maganda? Ano ba pinag-usapan niyo? Painting to, ano daw? Mr. Nature, painting ito, maganda pa rin. Eh, joke lang. Oy, sis Lilo, Mr. Nature, akit nga kayo. Hindi talaga ako marunong ba? Ano daw, yes. Ang ganda mo naman talaga. Akala ko ako na yung maganda, kayo pala yung ano mo si Bog, sabi mo Bog, nagkakagulo kami sa, ano ba, sa, kasi nga hindi ko kasi naiintindihan. Sabi ko sa iyo, pwedeng umakyat diyan eh. Sis Lilo, naririnig niyo ako diyan. Ang ingay ko, ano, nawala na tuloy ang tao. Sabihin mo kay Bugs. Ay, naku. Hirap mag-ano. Hindi nga. Nasaan na ba? Nawala na nga eh. Nawala na siya ba? Wala. Wala. Isa na lang nanonood. Ay, ito na pala. Medyo na pala ako. Tapos, pindutin ko yung number niya, ano, ay yung pangalan, ano. Yun. Okay na ba yon? Nakapasok na ba? Hoy, Jennifer, nakapasok na? Ay, ayun na, nakapasok na siya. Tapos, pindutin ko na yung X. Mr. Nature, pasensya na. Shoutout sa lahat. Hindi na kasi ako nakakapag-LS ba? Shoutout Ma'am Host. Shoutout din kay Partner B. Shoutout sa lahat. Hindi mo na itong Ano ba yan? Sumakat ka man. Sumakat ka man, dali. Taday ko nga ni Aram. Sige, akit ka din. Mr. Nature, pasensya na ha. Okay lang, ma'am. Okay lang siya. Salamat sa pag-akyat. Nalilito na kasi ako, hindi na kasi ko nakakapag-LS ba? Ayan. Loko din tong kapatid. Niloloko ka sa ako kapatid mo? Oo, pinagtatawanan ako. Niloloko ka na Jennifer? I've been waiting for you, waiting for the star from you. I believe that I can smile no more. Your voice doesn't sound so big.
be alright. We hope you'll be alright. Don't fade away from me, for you will always be my sweetest memory. A princess to me. I don't mean to sound so sad, but if only you know I miss him so bad. I won't forget your life. We won't forget your life. I know it's gonna take time. You will never be all mine. Whoa, it's quite many days, but I wish you were still here. Then don't fade away from me, for you will always be my sweetest memory. A princess to me. I've been here for you, waiting for a sign from you. I feel beautiful, that I can smile no more. Ayun, shoutout sa lahat. Thank you, thank you. Shoutout kay ako ang Diyosa ng kalikasan. Kalikasan. Ako ang Diyosa ng Bicol. Yes, ikaw ang Diyosa eh. Let me tell you now, all alone of my mind, for a love like yours is so very hard to find. I look inside myself, now I am very sure there can only be you for me. I need you more and more. Turn me inside out to show me what life was about. Only you, the only ones that took my heart away. And wanna hold it just in to show you, make you understand. Only you, the only ones that took my heart away. When you're in my heart, when I'm close to you, there's some magic in your thoughts that just come shining through. What you every day, what you every night, there can only be you for me. I need you more and more. Turn me inside and out to show me what life was about. Only you, the only one stole my heart away.
There's no other love. You're the only girl my heart and soul is thinking of. Only you, only me. There can never ever love. You are the inside out to show me life is about only you. The only ones to my heart away. Yeah, you're the inside out to show me life is about only you. The only ones to my heart away. I really love Shazad. Shazad. Sing motto carry. Take me back to my boat on the river, and I won't cry out anymore. I feel like we're one sisters, you know. I've seen me lonely, we don't want to step alone. It's my boat on the river, so I don't cry out anymore. The river that says my life with the waves on the sun. All the roads lead to tranquility days, where the frown on my face disappears. Take me down to my boat on the river, and I won't cry out anymore. No roads lead to the tranquility days, where the frown in my face disappear. Take me down to my boat on the river, I need to go down. Won't you let me go down? Take me back to my boat on the river, I won't let out anymore. I won't let out anymore.
Yeah. Sisi, Mimi Bird, thanks for coming. All your life you went back for love to carriage back. Now that I have found you, you must not slip away. I know it's hard to live out the words you heard before, but darling, you must trust them once more. 'Cause baby, goodbye doesn't mean forever. Let me tell you, goodbye doesn't mean we'll never be together again. If you wake up and I'm not there, I won't alone away. 'Cause the day you do my goodbye, girl, will bring me back to you. Ikaw ang dahilan, mamaya. I know you've been thinking, afraid to what I get. I'm not just out. I love you feel for me instead of giving it.
just how we have my life. So forget the past, my goodbye, you're not there. Bigyan mo ng live shot kay Mimi, kay Ma'am Roger, shout out. Thank you sa palakpakan. Ayun, akyat na partner. Partner, akyat na. Back to back tayo. Akyat na, back to back tayo sila. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Partner, akit na. Back to back. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay pagkalang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di naman lalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, Ma'am Rogin, ikaw ang dahilan. Ma'am Lilu, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Give it a loud shout out sa lahat. Ma'am Lucien, Ma'am Lito, partner ko lang.
Nalaglag na si co-host. Ano nangyari na wala din net? Magbaba ako ng hagdan, guys. Akyat po kayo. Ayan, hagdan. Nawala si co-host. Primal ka in the house. Thank you po sa inyo. Ayan. Ano nangyari co-host? Hindi ko nabasa yung comment. Hindi ko sinipa sisi. Hindi ko siya sinipa. Mahina siguro net niya. Umina yung kanyang net. Ayan na siya, umakyat na ulit. Formation in the house. Thank you sa inyo, guys. Miss Rogin, kamusta? Hindi na ako nakakapag-LS ba? Si Jennifer aakyat daw, hindi rin makaakyat. Oo nga, si Lilo, long time, hindi nagpakita si Rogin. Humina ang net. Yung kapatid ko aakyat daw na wala. Hanggang ngayon wala pa. Hindi siguro makita yung daan. Si Rogin, hindi niya makita yung daan. Ako kasi laging busy. Kanina nga inanuhan lang namin. Sabi ko, paano ba to? Siya nag-ayos. Ay, nakapag-LS na kundi oras. Nakamute siguro si co-host. $3 million in the house. Thank you, guys. Wings vlog. Thanks for coming. Akyat ka, Wings. Sige na. Kanta ka naman yung sa Kukulang Agila. Bigyan mo ng flashlight city. Shoutout kay Sir Kiwin. Shoutout kay KNJ. Sa lahat ng ibang love shoutout dyan. Ayun, nag-ikot na naman. Internet, nagkaloko-loko ang internet. Shoutout!
Ayun, nawala na naman. $4 million in the house. Salamat, guys. Wings, anong oras ang uwi mo, Wings? Akyat ka, Wings, pag uwi mo. Andito pa ako sa kusina. Hindi po, ag na 1 AM na yan. Kauyit mo daw talaga. Yan. Hindi ako pwede kumanta. Nandito ako sa nandito ako sa kusina, kaya ako nakapag-live. Huwag mo ako pagkantahin kasi aapat lang kayo dyan. Baka magkandawala pa kayo lahat. Sayang naman. Giatay ka. Naabangan ko pa nga yung yung amo ko ba. Bicolano, kumanta ka na, oy. Si co-host. Starlight siya, mahina din yung mahina din yung net niya. Yung aking kapatid hindi na nagsalita. Magsalita ka dyan. Vince, anong oras ang uwi mo? Ay, uwi mo. Share sa lahat. Nalaglag na naman si Jennifer. Mahina din siguro ang internet. Mahina nga daw net niya. Sabi ko, ang arte mo, ngayon lang ako nagpa-upload sa'yo. Kaya akyat ulit, partner. Ayun, ano ba yan? Internet ito. Ay, shoutout sa lahat. Wag ilami ang internet. Ulitin. Grabe ang internet na to.
makita mo sana ang mga paghihirap ko, maabot ang mga nais ko. Kung nasa ka, andun ako. Kung problema'y dumating, isahan mo, nandyan ako. Di kita marinis, di kita makaya, anong pa ba kaya ang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko, maabot ang mga nais ko. Mayaman ka, mahirap lang ako. Ngunit kailangan mo, nasaan mo, nandyan ako. Make it a good shot. Make it a good love shout out to Martin. Thank you so much. Thank you, thank you. Kung nasaan ka, nandun ako. Kung problema'y dumating, isahan mo, nandyan ako. Di kita marinis, di kita makaya, ano pa ba kaya ang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko, maaabot ang mga nais mo. And shout out sa lahat kay Team Wadi, kay Robin, Ma'am, kay Kaywin, sa lahat naman ng kami. We love shout out. Partner B, andyan ka na? Ikaw na? Ready ka na, join? Warak na. Angel shout out. Prepare nga dyan ikaw sunod. Magmula na makilala ka, ang daming kong ito sa ibang iba. Paligid kong ito ay anong ganda, ito bang tunay na pagsinta? Nangangarap ako kasama ka, makita ang mahanap, mayakap ka. Ayun, putol na naman siya. Ito yung internet eh, asar. Partner B, ready ka na dyan? Ikaw muna ka na. Nag-iikot na naman. Bigla lang. Di chill lang eh. Maybe we'll love shut us lahat.
bakit iniwan ko? Bakit tayo'y nagkalayo? Alaala ng ating mga nakaraan, kapag kapiling ka, anong ligaya ka? Hindi ko pa sapat ang pagmamahal ko. Bakit tayo'y nagkalayo? Ating isa't isip, ganyan talagang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa akin. Check it with you. Kung nasaan ka man, sana'y maalala mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako. Dahil tayo'y nagkalayo. Ating isang isip, ganyan talagang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako mo sa akin. At kung nasaan ka man, sana'y malaala mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako. Kahit tayo'y nagkalayo, ating isa-isip, ganyan talagang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako ng pag-ibig. Huwag sanang limutin, ganyan talagang pag-ibig. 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 Thank you so much, GB Guitar Tutorial. Shout out, thank you for coming. Partner B, ready ka na dyan? It's your turn. And guys, nag-drop ng bahay si GB Guitar Tutorial. Shout out. Partner B, nandiyan ka na? Sir Kevin, thank you so much kay Ma'am Rogin. Shout out. Partner B, ready ka na dyan? Nakahiting na ba yung ano mo? Yung paraphernalia mo? Sabihin mo ko lang kung ready ka na mag-stop. Walang escape. Shout out sa lahat. Ayun, nalaglag na naman sa party. Ma'am Rogie, shout out. Akit ulit, partner. Kung pa rin kaya ang ibigin mo, makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Di akong magbabago, tulad ng sinabi ko. Ang pag-ibig ko'y para lamang sa isang puso. Sana ay hindi lamang sa labi ko maririnig. Inayasahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y iyong
ready ka na dyan, ha? Paligaya mula sa simula at hanggang wakas ay di ka magpapabaya. Hindi ganyan ang tulad ko, kilala mo naman ako. Pag umibig ay tunay lagi ang hangarin ito. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Inayasahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal at hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi nagdot at sila kahit na kailanman. Dahil lang tibok ng puso natin isa lubak na. Shout out to Heroes. Kahit na kailanman, dahil lang tibok ng puso natin isa nararamdaman. Shout out to that. احنا متى نشتري؟ لما نبي نضبط اللوك. امازون Team من- Sergey wins. Busy Sergey. Ayun. Partner, ready ka na dyan. Panay kalaglag ka. Maubos na yung hagdan. Mapudpud na. Ready ka na ba dyan? Shout out sa lahat. Kala ko ay di kita iniibig. Kala ko ay di kita kailangan. Akala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala ako'y nagpalala ng maling akala. Mamaginig yun, kala ko ay kaya ko na ikaw ay aking iwanan. Sinabi sa sarili ko na dapat nang malimutan. Sinaktan mo ang puso ko, tinis pati pagluha ko. Bakala na ang may kapal sa aking pagmamahalan. Araw-gabi ngayon, ako ay nagdusa. Lumuluhod, may isip kita. Kala ko ay di kita iniibig.
originayo araw gabi ngayon. Ako ay nagdusa, lumuluhod tuwing maisip kita. Padala sa maling akala. Thank you so much sa palakpak number. Thank you. Image partner at ito ulit, please. Huwag kang magsawa sa kakaakyat. Basta akyat lang ng akyat. Mama dear, thank you. Ayun na. Ayun. Basta magsala, naghihina ang internet. Ayun partner, ikaw muna banat. Eh walang internet nung naglibot-libot. Shoutout sa lahat. Internet sa Y. Ang pag-ibig ko para sa'yo walang hanggan, ang saya. Ayun, wag sila may shout out. Nag-i-ekpat siya. Kapatid, kanta ka na ba? Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko.
hinintay kami. Natutunaw sa puso ko mga sumpaan ako. Tayo lang dalawa kailanman. Sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Shout out Partner B, lago na talaga. Ma'am Virgin, thank you sa pagkakuha. Thank you, Ma'am King, sa honor. Ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Shout out! Okay, partner shorter. Ito naman ang baba na yan bago malaglag. Partner B, malakas ng internet mo. Timothy, thank you. Ma'am Roger, thank you. Nagbigay ng tunay na pagmamahal. Kung aminan ka pagkat hindi kami magkasundo, ito bagong magmamahal. Nangako na tayo ang magtatagal. Ano ba ang dapat kong gawin? Sana ay pagbigyan ang aking hiling. Huwag ka lang mawalan kapag niyatas ko'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal,
Panahon lamang ang hinihiling sa'yo. Sana ay pagbigyan mo ako. Bigyan ng love siya sa lahat. Huwag ka lang mawala. Kapag nariyan ako'y sumisigla, kahit hindi pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y ibigay sa'yo sa oras na maghilom ang sugat nito. Panahon lamang ang hinihiling sa'yo. Sana ay pagbigyan mo ako. Shucks, ka lang mawala. Ayun, nalaglag na ng partner. Bakit ganon? Bakit ulit kaya? Shout out sa lahat. Thank you pala kapapanood. Kay Rocky, sa lahat ng dyan. Kay K-Wins, kay partner, panay kalaglag. Mano Cherry. Mawala sa piling ko. Hindi tumatanggap ng gusto. Nang araw ay biglang naglalakad, walang sundaw. Ay malim, masamang ang ginagawa. Sana ako ay gisingin mo, at saka isip ako yung itapin, at sabihin mo ako'y mahal. Wala akong marinig, nakamute ka siguro. Iiwan mo, paano na tayo? Sayang sa saksan. Baka nakamute ka partner. Try mo okay ni volume. Kasi sa rin mo wala kang marinig. Ay, nag-lag naman. Big love, shout out sa first dyan. Baka nakamute ko. Mahina ang internet. Ganun din ka.
mawawala. Shout out Sir Christian. Sa buhay natin, mayroong isang mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin, mayroong isang bukod tanging sa lahat, at ibigin ng tapat. Ngunit sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, may isang makikilala, at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na darama. Bakit ba hindi nakilala nang ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling ng iba? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Thank you for love, shout out sa lahat. Sir Christian, thank you kay Ma'am Ping, kay Ma'am Rogel, Sir. Bawat oras na kasama mo siya, kapiling ka niya. Bawat sandali nung puno ng ligaya at saya, dami na iba, at sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapat, yung mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling ng iba? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Kuya, kaya nga kapayapaan. Kapayapaan. Alam mo kayo, parang hindi ko kayo nakanta. Try lang natin. Merry Christmas, kapayapaan. Sige, try natin kapayapaan. Kapayapaan. Parang hindi ko yata alam yun. Lahat kayong nagyakap, labi nyo'y naglapat, yung mga mata nagtatanong at nangangarap.
Ayan, thank you so much. Ano yung request, no? Kapayapaan. Kapayapaan. Kapayapaan, ano? Kapayapaan. Yun siya. Nalaglag na naman si partner Bicolana. Kapayapaan. Di mo atin din. Kapayapaan. Parang hindi ko yata alam yun. Nakalas ko. Mama Jen, shout out. Sa inyong lahat ng nag-vlog, shout out everyone. Partner B, ready ka na ba dyan? Kung ready ka na, ikaw na ang babala. Patrifical, parang hindi ko kaya. So, si Ma'am Bicolana siguro hustler na ito kasi medyo, ano siya, arwigi rock. Try lang. Na hindi ko talaga ito alam. Sure. Pag mga ganitong ano, kung hindi ko mahabol. Ayun, ang internet, libot-libot na naman. Sabay, kapayapaan. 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 Kulay man at magkaiba, doon natin ay isa. Hawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. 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 Tropical depression. Naghihintay sa halik ng langit. Panguhaw sa pag-ibig. Naghihintay sa halik ng langit. Halin at sumayaw sa ilalim ng araw. Mahawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. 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 Panguhaw sa pag-ibig.
kapayapaan, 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 kapayapaan. Thank you so much sa request ni Ma'am Aruchino. Hindi ko kapisado yun eh. Thank you. Ready na ka, Ma'am? Hindi ko lang na. Or hindi. Try mo. Baka okay na yun. Ayun, ang internet nag-date na naman. Shoutout sa lahat. Way lamig ang internet. Way lamig. Make a big love, shoutout, Ma'am Iris. Once upon a time in the Philippines, tapos si Mindanao, there is a beauty queen. Nag-tiktok lang sa gilid, ang galing sumayaw, lahat ng mga tambay, o din sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda ng buong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ay nakapanga sa beauty ng Pilipina. Yes, ma. Pam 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 ra pam pam ganda ng babaeng Pilipina. Pam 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 ra pam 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 ganda ng babae. Pam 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 ra pam pam babaeng Pilipina. Pam beauty mo, ang kinis mo pa, ang kinis mo, ang pag mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipino. Ganda mo, beauty mo, ang kinis mo, ang pag mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipino. Once upon a time in the Philippines, tapos si Mindanao, there is a beauty queen. Nag-tiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw, lahat ng mga tambay, o di sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw, ang ganda ng mga tubong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ganda ay mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, ma! Ram, pam, pam, ram, pam, pam, ang ganda ng babaeng Pilipina. Pam, ram, pam, pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Pam, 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 ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Pam, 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 ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ganda mo, ang beauty mo, ang kinis mo pa, ang mo na, ang bait mo pa, ganda talaga ang mga Pilipina. Ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa, ang kinis mo, ang bait mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Yes, man. Thank you. Make me love shoutout sa lahat. Maghanap pa tayo ng kanta. Pagod na ang co-host ko ah. Mukhang pagod ng co-host ko. Okay lang, ma'am. Salamat. Maghanap pa tayo ng kanta. Pusong bato raw ni Sisi Rosie. May request. May somebody's no wrong. Ayun, naglibot-libot na naman.
pati ang internet. Paikot-ikot, ay ikaw ay lami. Iwan, magdibot-dibot na siya. Ayun, iikot na naman. Huwag i-shell lami. Ay, internet. Mig love siya sa lahat. Remember that piano to the light before unusual, the classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like you then, love me now and again. Oh, oh, really this, never say goodbye to desire when we part together. Really this, growing in your eyes, tell me where my way. Imagine your face and a sunshine replace you, a vision of blue skies forever distraction to say I like Japan, love me now and again. Oh, really this, never say goodbye to desire when we are together. Really this, growing in your eyes, tell me where my way. Mama Iris, Mama Rachel, take this love. Sa mga panagpapan diyan, thank you sa mga pag-stream niyo dyan. Ayun na lang ng partner ulit. Rainy days, never say goodbye to desire when we are together. Rainy days, growing in your eyes, tell me where. Never say goodbye to desire when we are together. When it is growing in your eyes, tell me where my way.
Ayun, nag-i-echo na naman. Shoutout sa lahat. Ayun, yung internet na to. Magsige na naglibot-libot. Shoutout sa lahat, Sir Christian, Ma'am Routine, Ma'am Iris, sa lahat na. Kay Sir Kiwins, kay Ma'am Nicolana, sa lahat. Thank you. Yung internet, wala na nagsawa sa libot-libot. Ayun. Ayun. Tonight, there'll be the darkness tonight. Hold tight. Ayun, hold tight. Shoutout sa lahat. Walay lami among internet. Sige lang kaputol. Shoutout sa lahat. Putol-putol ang internet. Yung bayad hindi naman putol. Agay, kuwag ilami. It's your love shining bright. Listen to my heart. Lay your body next to mine. Let me feel your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my heart and I'm your hand. These are the things we can't disguise. Be my lady of the night. Putol-putol ang internet. Libot-libot lang. Yan. Yung bayad, hindi ko naman sa libot-libot. Yeah! Baby, up in my tenderness. And take all my sweat caress. You get out, maybe I can cool around if you agree. Sounds so far through, baby, you need to see. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your man. These are the things we can't disguise. Be my lady.
ayun, partner B, ready ka na ba yun? Ready na ba yung mga internet dyan na panay-laglag? Ibinta na natin itong internet natin, kaway lami. Sobrang hina. Sobrang hina talaga, grabe. Choo-choo train, I'm trying down round. Gotta through the road, never come. Oh, one ticket to the door. Bye bye love, baby love away. No, no letters, all I say. Oh, oh, get one ticket to the door. Make love shots. Ayun, dalaglag na ng partner. Ayun, naputol na naman yung internet ko. Lami. Okay, lami. Shara sa lahat. Mama Jean, shara. Thank you, Mama Jean. Iwan. Kaya partner B, kag-isa request yan sa lahat ng dyan. Di ko vlog. Shara. Said to me, both of us were dreamers in love's dark. Been like sugar, my spirit give ya only ya. Always be mine, be my lover. I'll be waiting. Everlasting, like the sun, like forever, for the moment, ever stay for the one. You still remember
say this reflection of mine. Kastamanya always mine. In the forever I'll be waiting, everlasting like the sun. Live forever for the moment, ever searching for the one. Shut us up. Mama, shut up. Already gonna jump part of me, I gonna still do that. Where I belong now, what just a dream. Feelings unfolding and sacred set me. Kastamanya always be mine. Even forever I'll be waiting, everlasting like the sun. Live forever for the moment, ever searching for the one. Even forever I'll be waiting, everlasting like the sun. Ayun, nalaglag na naman siya. Ay, dong, internet. Internet, panaway lang eh. I'm searching for the one. Be my forever, I'm waiting, everlasting like the sun. Live forever for the moment, ever searching for the one. Keep on forever, everlasting like the sun. Shut up. Thank you so much, a big little love, shut up. Mom Rucha, thank you so much, Mom Iris, the Sir K-Way, Salamat, John, get fired and free, kapatay ko, Lord, Sir Christian, Mommy, shut up. Ready ka na ba dyan? Ready, di ba siya ready? It's like never done. I knew the sun, like the desert. I lost like yesterday, far away, from down. I embrace all the nature when I'm free. Where there was a love to me, like this love will make all. And where the summer play, the sun won't see it fly. Rain through my ears and sand away. Goodbye. One when the drums and me
days away. Drop down the iron grace. All the nature will agree. This way I long to be. Lies like a little. I'm gonna sing the blade. The sun won't sing it right. Ain't you my ears and sing in my head. Spanish lullaby. Shut us lang. Partner, ready ka na ba dyan? Ready ka na, it's your turn. It's your turn. Sayaw sa tanan. First, where there's nothing, there is love flowing grace that you feel sends to heart deep inside your heart. All alone I have cried, silent tears fall wide in a world made of steel, made of stone. When I hear the music, was my eyes feel the rain wrap around, take my hold of my heart. Where the piano in the land, I can't tell it all. Now I'm dancing all my life. I can't tell and make it happen. Hey, chicken.
Shara-shara. You can shut me straight to start. Give me love and hang on jack to keep. Baby, I love you too much since now to know. I can write your heart, it's brave. Oh my God, that's pain. I cannot live forever. I can learn to hold life. I feel it's coming together. People listen to me cry. It cannot be heaven. Light up the sky like the planet. It cannot live forever. Baby, remember, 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 remember. Ayun, putol na namang internet. Chill lang yung internet. Nalaglag ng mood. Can't keep my eyes from you. You feel like sheep and glass. I want to hold you so much. As long as love is right, I can tell you a lie. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that is me. I
There's nothing else we can be. That should have you let me wait. There is no one next to speak. But if you feel like you do, then I would know that this ring, the word that's a good, can't hate my eyes. Love you, baby. I need you right on love. I need you, baby. No one's a lonely night. I love you, baby. Trust me when I say, baby. I love you, baby. Let me down and pray. I love you, baby. You are the power of strength. I let me love you, baby. Let me love you. To keep my eyes on you, and yet you're like heaven to dance. I want to hold you so much, as long as my life getting along, yeah. You just too good to be true. Can't keep my eyes on you. I love you, baby. I need you quite a lot. I need you, baby. Work the lonely night. I love you, baby. Trust me when I say, baby. I love you, baby. Don't let me down. I say, I love you, baby. You love me. You let me love you. Mambo Jim, I love you, baby. I need quite alright. I need you, baby. Once a lonely night. I love you, baby. Trust me when I say, baby. I love you, baby. I need you quite alright. I need you, baby. Once a lonely night. I love you, baby. Trust me when I say. Shut up, ayun, naglibot-libot naman siya. Wala na tayo.
siya na sa lahat. Say this feeling rather than Despacito, Despacito. Oh,